What is up? It's your KAPE Master, Jeff Opinion, back in again with another video. So, kamusta kayo mga kape? It's been a long time na naman na hindi ako nakapag-vlog. Puro ML lang yung pinagpo-post ko sa YouTube channel ko. Kaya, sorry sa inyo. Kaya medyo mahina yung boses ko kasi 12:40 na, mag-1 na ng gabi, hating gabi, ng madaling araw. Kaya, ganito kayo na boses ko. Pagpasensyahan nyo na. Yung agenda natin ngayon is dapat hindi talaga ngayon bukas pa or mamaya. Ngayon lang talaga ako nag-intro. At salamat nga pala sa lahat ng nanood ng short film ko. Thank you talaga kasi hindi ko in-expect na ganun kadami yung views na aabutin nun. And syempre 4K na tayo mga kape. 4K na tayo. Fans, peace. Yan, thank you sa inyo. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin. At sa mga hindi, thank you pa rin sa inyo. Yan, sana dumami pa tayo. At support Filipino vlogger. Yan. Tsaka, gusto ko sana i-share sa inyo yung bago ko nakuha sa YouTube. Ito yun. Ayun. Yan, nakita nyo ba? Yan. Boss ko na-explain kung paano ko siya nakuha. So, good night na muna sa inyo. Ita-transition ko na lang to doon. So, 5, 4, 3, 2, 1. Ngayon mga kape. Ba't lang babalik ako? Ilamos lang ako magtututbrush at sa timplahan ako pa. So, good morning mga kape. Nakakamiss mag-vlog, no? Feeling ko tuloy first timer ko. So, anong ganap natin ngayon mga kape? Today is my birthday na talaga. At sa mga hindi nakakaalam, June 14 talaga yung birthday ko. Pero, nasanay kasi kami, pati ako, nasanay na ako na sineselebrate ko siya ng 16. Sineselebrate lang. I mean, naalala lang pala, hindi sineselebrate. Kasi, hindi naman ako talaga hindi ko talaga sineselebrate yung birthday ko sa buong buhay ko. So, ngayon, gusto ko lang na share sa inyo yung mga ginagawa ko pag birthday ko na wala naman talagang tuturan. Sinabi ko nga kagabi, may purpose yung video na to kung bakit ko ginawa. Dahil dun sa Opal play button, yun lang yun. At siningit ko lang talaga dito yung mga gusto kong gawin sa araw na to. So, maliligo na ako. Magkakape lang ako, tapos maliligo na ako. So, balikan ko mamaya. Bye. Maliligo na ako. So, yan guys. Nakalabis na ako. Pasok na ako. Mamaya na ulit ha. Date ko kayo. Bye-bye. Sa mga kape, nandito na tayo sa trabaho. Papakalala pala ako sa inyo. Nanay ko. Hi ma! Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na
Ay ka muna sa kanila. Hi. Okay lang. Kumal mo. Birthday. Regalo ko. Regalo ko. Ha? Nana. Quarantine na nga, tapos wala pa mga regalo. So ayun mga kape, mamaya sa bahay, explain ko sa inyo yung Opal play button. So, trabaho mo na ngayon. See you later. Peace. Joy, ay ka naman sa vlog ko. Hello. Ay nga kasi oh. Ano sa'yo? Dali na, bibili na ako. What's up mga kape? Uwian na namin. Kalis na kami. Papakita ko sa inyo paano mag-tiktok ang isang babae. Nanood siya, di ba? Uwian na. Mga na lang ulit mga kape. Sige sa bahay. So what's up mga kape? Nandito na ako sa bahay. At yun nga. Yun yung kadalasang ginagawa ko araw-araw. Kagising, kakain, pasok, uwi. Yan, tapos lalaro. Kakain ulit, matutulog. Ganun lang, araw-araw, ganun. Kaya, lalo na ngayon, quarantine pa rin tayo. Kaya, limited lang hindi ako. Tsaka kahit naman nung hindi ako gumagana talaga. Sa bahay lang ako minsan, talaga ganun. So, yun. Wala naman talagang ganap sa birthday ko. Ewan ko mamaya kung may celebration magaganap mamaya. Thank you nga pala sa mga bumati sa akin sa Facebook. At sorry kung hindi ko yung lalagay lahat dito. Yung may mga video lang kasi talaga yung sasama ko sa vlog. Pero appreciate ko po kayong lahat. At thank you po. God bless sa inyo. Stay healthy sa inyo lahat. At sa akin din. Tsaka yung wish ko ngayon, sana mawala na tong virus na to. Yun lang. Yun lang muna sa ngayon. Kasi yun talaga yung problema ng mundo. Problema ng Pilipinas. So ayan. Yun lang yung wish ko. Pakita ko lang yung mga bumate. Ulit, kagaya ang sinabi ko kanina dun sa una kong record. Happy birthday sa'yo, G-Pen, and God bless. Wala na akong wish pa sa'yo kasi halos lahat naman nasa iyo na. Mabait ka, humble, tsaka maka-Diyos. Ayun yung pinakamahalaga dun. Dapat di mo kinakalimutan si God. Ay, sana magtuloy-tuloy pa yung mga career mo, bro. And sana magka-girlfriend ka na. Good luck sa career mo, bro. Ha? What's up mga kape? At dahil birthday ng ating coffee master na si Jeffin Piña. Happy birthday sa iyo, tol. God bless. Sige, ingat ka palagi. Hi Kuya, happy birthday. Wish you all the best. Ingat po always. Happy birthday po. Hi Kuya Jeff, happy birthday. Wish ko sa'yo, sana maging isa kang successful vlogger and ingat always, keep safe and God bless. Hello, Jeff! Happy birthday to you! Ayan, maraming salamat sa support mo kay Maini. At sobrang grateful ako kasi naging friends tayo dito sa YouTube Words. And unexpected na magka-barangay pa tayo dun sa, sa province natin, sa Biliran. Ayan, I'm wishing you everything. Happiness, love life. Wow! Gusto ko yun! Wishing you health
healthy syempre, and sana maging successful yung journey natin dito sa YouTube world. And again, happy birthday, and I hope you enjoy your day. Mwah. Iiyak mag-video. Babatiin lang kita. Happy birthday. So yun, thank you ulit guys. Samahan niyo ako. Pag-usapan na natin yun. Kung paano ko siya nakuha. Tara, kuhanin ko lang. Siya. Wait lang. Lapag ko ulit. Yan. Paano nga ba ito nakuha? Paano ba ito nakuha? Presented to Jeffen Pinion for passing 4,000 subscribers by YouTube. Anyway, mga kape, kasi sa YouTube may tinatawag tayo, ang lagi lang naman sikat na nakikita natin sa YouTube is yung silver play button, which is 100,000 subscribers, and 1 million for gold play button, tas diamonds at 10 million, and etc. So dahil yun nga, may connect din to sa birthday ko, kaya ako to sinama sa vlog. And pinagawa ko to. Actually, ako yung nag-edit nito, binigay lang sa akin ni Angelica Ortega. Yan, thank you sa'yo sa pagbigay ng idea. Kasi sa panahon ngayon, ang hirap pumakot ng subscribers sa YouTube, diba? So, yan. So, para naman magkaroon ako ng inspirasyon palalo, tulad niya, paggawa ko na to. Yan. Yan. Yun lang. Ano lang to? Para siya. Ito, bili lang kayo ng frame. Tapos ito, pa-print lang kayo ng yung nasa loob. So, ayan. PM nyo na lang ako sa Facebook ko. Sisend ko sa inyo yung template nung picture nito. Para kung gusto nyo rin magpagawa. So, yan. Yun lang. That's all for the vlog. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button and click the notification bell para updated pa kayo sa mga gagawin kong video and more kape vlogs. So, thank you and God bless. Stay healthy. Iwas sa COVID-19. Support Filipino vlogger. Bye-bye.